Orgulyo an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda. An ligasiya niya rundong. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya, Gabos. Welcome sa programang 2D sa GB. Ngunyan po daw na Sabado, petsa 8. Petsa 8 kan bulan na Oktubre 2022. Sa ngaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda kan ikaduang distrito kan probinsya ni Albay. Sa ngaran man po ni Kuya Nems diyan tabi sa kontrol. Ako man po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Kasabay niya to sa pagkatod ka na programang ini na sa tuya po pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Sa panginginot kan samuyang Chief Operations Officer Justin J. Bulaños. Kasabay man po sina Sir Mondaen, Pading Tots Disulo. Yaon man dyan si Councilor Ian Buena kan Kamalig. Pati man po si former Councilor Dante Magallanes kan Daraga. Of course si Sir Willie Esplana and Jos Barcelon. Kasabayan sa muyang mga muses, Ate Erika saka si Ate Hazel. Oy, Kuya King Rinaldo, good afternoon sa imo dyan sa Bunker 1. Kumusta naan mayon? Alert level 2. Kami ka boss. Nagpapaabot kan sa muya pong pangungumusta siring man Paglaom. Nakamupo na sa Marena kamugtakan sa mga oras na ini 8 minutos makalihisan na alas 4 ni hapon. An sa muya pong pagbati sa mga parantabay niya to digdi sa probinsya ni Albay, partikularmente sa ikaduang distrito. Diyan po sa Rapu-Rapu. Diyan sa munisipyo kan Manito, digdi sa Legazpi City, Naragalbay, Siman Kamalig. Sabado ngunyan, kaya siguro sa tuya pong mga pagiriba, yaraon lang po dyan sa Indang Harong. Ani ba siguro yaon digdi sa sentro kan syudad din Legazpi. Nagmumuling.
Ani ba man gayod, nasa pagtrabaho pa. Nag-uuti, overtime. So ngunyan pong Sabado, nasa 30 minutos na kita, ano, matawad-tawad po ang kabataan, yung mga volunteer youth dyan po sa 2D Congressional Office, igwa po sindanin sa diring programa digdi sa radyo, digdi po sa laog kan 2D sa GB. Bilang parte po yan kan birth month celebration and activities, dahil po sa kumplianyo, nagdadangadan na kumplianyo ni Kong Joey. So, igwa po sindani na programa, tangani pong mainganyar, sabi nga ni Kian, may balik sa mga kabataan niya to, yung partisipasyon ninda sa agrikultura. Kaya matawad-tawad mga teenagers ang makakaiba na nindo. Sa masunod pong Sabado, pitsa 15, pitsa 22, sarong oras po sindadigdi. Abot sabiyon, si Councilor Nong, dahingo na po maprograma sa pitsa 15 asin 22. Atawan niya to ni Buelo, ini pong mga kabataan. Kung sa indo pong magigirumduman, sa ruman sa mga advokasya ko, na ini pong mga kabataan niya to, matawan niya to ni oportunidad na makaukod man giraray, na magbalik, magbalik po sa daga. I mean, ma-embrace giraray nindaan agriculture. Diba, taan mga paraoman natin ngunyan, Kuya Nems, ang edad baga nasa pinakaaki, 56 anyos. Wala nang nagsusunod. Yan paano may parte man yan dyan sa satuya pong kultura, di ba? Ang ibabagang mga satuya mga magurang, mag-adal ka ngayon, kitultul nga, hindi ka makaarog sa kuya, paraoma sana. Siyempre, so aking mananggad. Dahil mo na makukumbensir na magkam-kam dyan sa daga. O ngunyan, ilingon tadigdi sa mga kabataan na ini, kung ano po ang sa inda pong estratehiya, tangani baga Kuya Names, ma-attract giraray yung mga kabataan niya to na tawan maninda ni panahon ang agrikultura sa inda pong karera. Di ba? Paano ninda mabibreak itong mga panaramon kan mga gurang niya to na dahil ka na mag-arog sa kuya para umasa na, para sila sana. Pero kita baga dahil mga sa to, dahil bang kita nagsasabi na dahil daw ko pag-arogon, dahil ko nagkakaon ng ngunya. Ay nako. Oy, kung birthman ko niya ni Kong Joey, ko po baganin man lain-lain na mga aktibidad na nakalinyada. Saro-saro niya to ini tanganing maaraman ka na sa tuya po mga kay Manwa. Oy, maray na hapon palan kay Primong Sawa. Dyan tabi sa Mananaw, Rapu-Rapu Albay. So bilang parte kan celebration po kan birth month ni Kong Joey, ay siya ini pong sarong special na programa, ini pong kolaborasyon sa DOH, Center for Health Bicol, siring man sa nagkapira pong mga pampubliko, siring man pribadong mga ospital, digdi po sa syudad ni Legazpi, siring man sa Bilog na Albay. Diyan sa Tabaco, sa Ligao. Ini pong Medical Assistance to Indigent Patients Program. So na-discuss na ini pero kay po na pasabuton giraray na ini pong programang ini kan DOH siring manikong Joey. Pig-open niya po ini sa gabos ng mga albayanos, bakulang mga taga-segundo distrito. Kaya may nagkapira pong walong
8 government hospital sa 8 man na mga pribadong hospital ang nagpartisipar po digdio. So halos gabos po na hospital, ha? Digdi po sa probinsya ni Albay, nagpartisipar digdi. Kaya digdi po sa Legazpi, yaon po ang BRTTH, Legazpi City Hospital. Duman sa Ligao, Josefine Belmonte Duran Provincial Hospital. Sa Tabaco City, Siga Memorial District Hospital. Diyan po sa Manito, yung Manito District Hospital. Sa Rapu-Rapu, yung Rapu-Rapu District Hospital. Sa Villahermosa District Hospital. Duman sa Naga, Bicol Medical Center. So mga pribado naman, yaon po ang UST Legazpi, Ago General Hospital, Esteves Memorial Hospital, Tancholin General Hospital, Albay Doctors, Daraga Doctors Hospital, Sirigman po ang ACE Medical Center. So ang gigibuon lang po nindo, tangani po maka-avail kaining medical assistance, pati na po ang laboratory and diagnostic services. Kung kamo po may bill sa hospital o na-confine, kay puan po ang medical abstract, updated hospital bill, ID kan pasyente o ang representative niya. Dapat immediate family member, siring man ang barangay certificate of residency and indigency. So ang gigibuon lang po, raniyon po nindo ang medical social worker sa hospital kung saan po nakakonfine ang pasyente. Asin ipresentar po ining mga dokumentong ini, sabiyon sa iya, nangantig ma-avail kami kan MAIP program ni Kong Joey. So, magibo po ini na evaluation or assessment kung kamo po kwalipikado, and then advisean po kamo kay ni kung ano nan masunod na gigibuhon nindo. Sirigman para sa mga laboratory request, yaon ang medical certification na kaipuhan man nindong paghandaan o handaon, laboratory request na pirmado po kan doktor, yung charge slip kang requested services, ID, and barangay certificate of residency and indigency. The same po ang procedure. Puntahan po nindo ang medical social worker dyan po sa laboratory o hospital, naigo po nin laboratory facilities, asin ipresentar nindo, itaw nindo, isubmit nindo ining mga dokumentong inyo, and then wait for his or her instructions. Iya po? Sige. Kung ikaw pa po ka mo maghaputan kayan, magbisita lang po dyan sa opisina ni Kong Joey. Dyan tabi sa Ninong's Hotel. Dyan lang bagay ni sa may likodan kan, anong arang kayo ni? Kan Albay Capitol. Dyan sa Albay District. Ika po dyan yung mga staff na ma-facilitate po kan sa indo pong mga kahaputan. Siring man, tangani pong giyahan kamo kung ano ang dapat gibohon para po maka-avail kay ni ang magayon na programang ini kan opisina ni Kong Joey, siring man kan DOH. Okay, kung nakita ni na 18 minutos, makalis na po ang alas 4. Ano pa nga yung paguro iristoryahan niya to? So, kung Sabado ngunyan, abo kukuta magpara tukar na ki mga issues and concerns na medyo baka nung magpainit kan sa tuyang payo. Digdi kita po sa manungod sa kape. Maray pa ini ano ko yan, Ames. Kasusaro baga po, pigsilibrar kan bilog na kinaban yung International Coffee Day. Naraman taduman na nakadiskubre palan kan kape sarong para atamanin kanding duman sa Ethiopia. Napangirit nga na kito kuya nimsta an ati baga kan kanding karo pisog kape. Baka niya ko ito na discover kan Ethiopia na ini na para ataman ki kanding. Ito pala may natuparan ito duman sa Kadlagan, duman sa may piga
Pinagpapastuhan niya kan kanding, may natangad siya dumana puon ki kape, puon ki kape. Ngunyan, ang ginibo palang kay ito, pigparatultog, tamatagas baga, pero mahamis ang ano kan kung inog na ang kape, itong uba ka yan, pag napigas, ano baga, mahamis, kita baga, kung minsan, dahil curious kita, pag may nailing kitang pisog, titultog tang pisog, di ba? Titultog tagbagang pisog. So, ang ginibo ka itong para ataman kan kanding, tinultog niya sa pisog, nagluwa so aroma, so parong bagatabi, Kuya Names. Ano daw nga kung laagaw ko niyo? O, yun na ito so nangyari. Kanli na aga niya puwerte. Tapos igwa ki kuan baga may caffeine na kung minsan pag no strong nga yan pagkatimpla mo kang kape, medyo ba nagkukurub ko to baganti ka baga. So puso mo, so palpitation kang puso mo, mina kaskas. So yan so na experience ang itong nagatamang kang kanding. Pero ang nakaimbento tabi kan modernong pag-ibukang kape, duman sa Saudi, so pinagsasanlag na baga, mas lalong minahamot pag no sisanlag ang kape. Digdi sa tuya, ang pamuso ka ito, yung Batangas Coffee baga, yung Barako. Ngunyan ko yan, Nimsday na, duman sa Batangas. Kan pag agimi nga ni duman sa Lipa City, sa Merkado Publiko, kan Lipa City, nag-aanap kami Kaping Barako. Wara na. So mga daga-ada na may dating may tanom na kape, pigpara turugdukan na ki poultry tapos piggery. Okay, nawara na so pamusong Batangas Coffee. Anya on duman na dakulon pa, so kuan baga, 29. May dakulaon duman na 29, garo na minasbad. Paano daw niya kung pagtago kayan sa bulsa? Alabaon na 29 ito? Okay, 20 minutos. Makalihis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Ano pa nga ang paguro istorya niya to? Ngunyan. Ano pa nga ang paguro istorya niya to? May relasyon man gari tabi ini Kuya Nim sa kape. Pero para sa mga kababaihan, sabi digdi, how much coffee is safe for women to drink each day? Pero nga niya ang volume o kadakol ang dapat na inumon kan mga kababaihan, inumon na kape ural daw kan mga kababaihan. So sabi po digdi kung sa imo da atabing intake nin caffeinated coffee, pag sinabi mong caffeinated coffee, dakula po dakul an caffeine. So caffeine baga, so nagkapasiram kang kape. Tayo ba kape mo na pigapod na decaf, sabi tangi matabang. Ipag do caffeinated, medyo mapait-pait, yan ang masira mo ng kape. Po din na kang kuminsan ngaya black coffee, may iba ka yan, cafe americano. Pero iba bagang mga bagay-bagay na piga-associate sa Amerikano, dakula, di ba? Pero pag nag-order ka ki cafe Americano, sa dayuto ng tasa, sa dayuto ng tasa, sabi bagay ito Kuya Nims, pag dakulaon dan talong sa Amerikano, pag dakulaon an kamote sa Amerikano, dakulaon an kamuting kahoy sa Amerikano, tinuro baga sa utong lalaki na may pigtutukawan naman. Yan nga, sa Amerikano nga yan. Sabi kan kano, not ours. Natutukawan na kan lalaki. Dakulaon. Ni po, pag no excessive banda tabian na intake nin caffeinated coffee kan mga kababaihan, ni po ang sa imong maririparo. Yung una, increased heart rate. Yun na ito, so kutob kan sa imong puso, minadagdag because of the caffeine. Naglalangkaw man tabi ang blood pressure.
nakakamati da tabi ni anxiety o nin kahaditan sa waraman, no, anxiety. And then nagakaiga ka po nin kadipisilan para mangiturog. Bako lang siguro ni sa kababaihan kundi pati man sa mga kalalakihan nakaarag man kanya na ano nga ran kanina mamatian. So tangani databi na dayon mo ini mamatian na siring kani mga negative side effects. Dapat databi ang mga kababaihan safe databi sa inda na mag-inom ka nin kape dahil magsobra sa 5 tasa. Dahil ka mag-inom ki sobra sa 5 tasa ta bako naman databi maray sa imong salud. Siguro saro pagkaaga, saro pagkahapon, pwede na yan. Pero kung mas maray nga ni, saro sana. Kung bados databi ang babae ko yan, Ems, pwede mag-inom ki kape? Mambo number 5. An bados databi o ang nagpapadudo na babae, dipisi kung databi kay puwan na mag konsulta na sa saindang obstetrician. Bago tabi da mag ano ngaran kay ni magkaigwanin kape sa saindo pong diet. Iyo po. Kasi siyempre ang tolerance niya to sa caffeine baka umampararihas. Her name was Lola. She was a Lalong-lalo na kung nagbabados, di ba? in her hair and the dress So mas maray databi kung nagiinom kikapian sa rong babae, day tatabi magpara kaag na kanuning mga coffee creamer. always tended bar. Mas maray databi na kaagana lang nin vanilla extract Who could I o kung bako man cardamom o cinnamon o kung bako man cocoa powder. O tayo ni bagang kuan man ang ining cream, the Copa ining cream na pagkakagta dyan sa kuan na medyo kung ano bagang ani kung medyo ano ka diabetic ka o may problema ka sa imong blood pressure o sa imong heart, medyo advisable. Mas maray ni databi na vanilla, cardamom, cinnamon, etc. Cocoa. Bako lang ining cream. escorted to his chair. He saw Lola dancing there, and when she finished, he called her over. But Rico went a bit too far. Tony sailed across the bar, and then the punches. 26 minutos makalihis na po ang alas 4 o yung mga mahihilig tabi sa football. Who shot who? Bilang parte man po parte pa selebrasyon sa kumpleanyo ni Kong Joey, magkakaigwa po ni 2D Football League 11-A side tournament. Dyan tabi sa PGA Bicol University Sports Complex on October 15 to 16, 2022. Dahil po ang registration fee. Magpasirin lang po dyan sa opisina ni Kong Joey. Tangani po magkaigwanin na kompletong impormasyon kay niyo. Ang registration databi hanggang Miyerkules na, October 12. Kung sabi yun, igwapanin sa road, 2, 3, 4 na aldao. Okay, masunod na po ang mga kabataan niya to dyan sa Todi para po sa saindang programa, ining Agri ka ba? Yung programa or pagtaon in informasyon sa mga kabataan niya to, sa mga nagdadarangog, manungod po sa indang strategy na inganya ron sa itong mga kabataan na magsabay po sa sektor kanagrikultura. Not for Lola, still in the dress she used to wear. Faded feathers in her hair. She sits there so refined and brings herself half blind. So sinda po sa liwat, maprograma sinda sa masunod na Sabado, 1 hour, Copa 4 to 5 sa pizza passion 15 hasta 22 at the Copa or bakong hasta sarong simana yan ang kabo programa. October 15 and October 22, 1 hour sinda. 1 hour sinda. Bueno, igual na kita, ni 29 minutos, makalihis po ang alas 4, mabalik
ang programa pagkatapos lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Magic Log, ang simpleng itlog nagiging Magic Log. OMG o Magic Gulay, all we need is magic. Farex, for excited ang katawan at isip. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Magandang hapon sa ating mga listeners, and you are now listening to Agri Ka Ba? Usapang Agri, Usapang Kabataan sa AYFP sa GB. Kasama pa rin kami, o kami ang makakasama nyo sa programang ito. Ako si Franch May Boras. Magandang hapon, partner. Magandang hapon, partner. You are looking dashing today, dashing to the snow. Okay na ba? Narinig ba ang magandang news ng ating partner? Okay na ba? Ayan, naririnig na ang ating magagandang tinig. Once again, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon, At partner. tayo naman ay nabigyang ano ba ang tawag dito? Nabigyan tayo ng oras o ng tsansa para ma-discuss kung ano nga ba ang para ma-introduce kung ano nga ba ang laman ng AYFP o ang tinatawag nating Albay Young Farmers Program na nakaangkla sa mga programa ng 2nd District of Albay na headed by our ever supportive Congressman Joey Sarte Salceda. At makakasama natin ngayong araw sa ating mga tagapakinig. Please continue liking our Facebook page. Naka-live tayo ngayon sa DZGB News Online. You can like and share that. At meron kami mga hatid na sorpresa. At mamaya ay pwede rin kayong manalo na mga papremyo. Tama ba, partner? Yes, partner. Meron tayong papremyo mamaya. Yes, tama yan. And ngayon naman ay dapat lamang na malaman na natin kung sino nga ba ang makakasama natin para ihayag sa atin at i-explain ano nga ba ang meron dito sa AYFP at gaano ito ka-interesting para tayo ay mag-join or mag-participate. Ating i-introduce ang makakasama natin ngayong hapon, ang Alba Young Farmers Program Coordinator, walang iba kundi si Mr. James Endaya. Hi, Mr. James. James Hello, na lang. Magandang hapon. Sige. Magandang hapon sa inyong lahat, sa listeners natin dito sa GCGB. Maraming salamat sa imbitasyon.
Parang parang nakikita ko yung stress pa from law school sa ating future attorney, padayon. Maraming salamat, no? At syempre, bago tayo magsimula sa ating diskurso ngayong hapon, dapat lamang na malaman ng ating mga listeners, ano nga ba ang mechanics ng ating, sa Bicol ang tawag dito, diit na pakonsuelo, para sa mga listeners natin. Dahil para naman hindi tayo ganon ka-seryoso rin. Like, meron din tayong konting pa-premyo, no, sa kanila. Ano yung partner, yung mechanics? So, magbibigay kami ng question ngayon, and in the course of our pag-uusap natin sa hapon na to, mababanggit yung sagot sa question na to at ipopost ulit namin to sa page namin. And yung mga listeners natin, pag nalaman nila yung sagot, pwede silang mag-comment dun sa post sa page. Magla-like lang sila ng page and magme-mention sila ng 10 friends dun sa post. And ayun, kapag tama yung sagot, pipili ng 5 winners, yung mga 5 na mauuna, and mananalo sila ng 100 pesos na load. Ayan, so narinig natin kailangang i-like ang Facebook page ng Albay Young Farmers Program. at i-share ito para kapag ikaw ay sasagot, may consider na ikaw ay wagi kapag tama ang iyong sagot. Tama ba? Yes, partner. Okay, at dahil dyan, eto na ang question for the day. Ano nga ba ang mahiwagang tanong na dapat na bantayan at alamin ng ating mga listeners ngayon para manalo sila ng, anong prize? Ulit yung 100 pesos na load. 100 peso worth of load. Ano nga ba ang mahiwagang tanong na kailangan nating abangan kung ano ang sagot? Pero syempre matatagpo natin yan sa kalagitnaan ng ating diskurso ngayong hapon, di ba? So, eto na yung tanong for the game. If the first season of this program is edible landscaping sa barangay, then AYFP is on what season? Okay, in Tagalog. Okay, In Tagalog. pang-ilan na season ang AYFP program? Tama ba? Yes, yes. Ay, AYFP na nga program pa, di ba? Pang-ilang season na po ang Albay Young Farmers Program? Kung meron na kayong wild guess, sige, try natin. Baka tamama na yung sagot nyo, di ba? I-comment nyo na yan doon sa page. Pero kung hindi nyo pa alam, might as well, listeners, makinig muna tayo sa ating discussion ngayong hapon at alamin kung ano nga ba at gaano kagandang programang ito ang Albay Young Farmers Program. So, para sagutin ang ating mga katanungan, syempre, andito kasama natin si James. Kaya, James, meron lamang kaming kaunting mga katanungan para sa iyo. Handa ka naman sigurong sagutin kami or baka mamaya yan, mga articles or mga law provisions pa yung isagot mo? Hindi, pahinga muna tayo. Dahil malapit na rin yung midterm exams niya, di ba? Good luck for that. But anyway, hindi mo siya, ang mga tanong natin ngayong hapon ay hindi muna tungkol sa mga law provisions, kundi tungkol muna sa AYFP program. Dahil gusto kong malaman, James, ano nga ba ang AYFP at paano ba ito nagsimula? Okay. Maraming salamat, no? Gusto ko lang sabihin bago tayo dumako sa AYFP na sobrang napapanahon na buksan natin ang usapin sa agrikultura. Kung pagbabasehan natin ang kalakalan ngayon, no, babad ang ating bansa sa sektor ng industriya, ng labor at manufacturing. So we are exporting labor force outside our country at fairly ang ating rating kung gaano kalaki ang manufacturing industry relative sa Southeast Asia. Pero hindi naman iyon masama at kinakailangan yun, nakatulong yun sa atin, dagdag trabaho, source ng pondo, nag-stimulate ito kumbaga sa ekonomiya. At syempre, nariyan ang agribusiness kung titingnan natin. Agribusiness ang dapat siyang mas malakas tayo na being an agricultural country. But however, ayon sa 2021 statistics, no, bumaba by 1.7% ang value of production. Dulot na rin ito ng kakulangan sa mga supply ng mga livestocks, kagulayan, bigas na dulot ng limitasyon ng pandemic. So pati na rin dahil sa mga sunod-sunod na kalamidad ng mga nakaraang taon. So, being established that we are an agricultural country, we'll base it on geographical context. We're rich in lands, no, good for agriculture, economical as well. By reason that a large portion of Filipinos are living in rural areas and supporting themselves through agricultural activities. Well, according to recent figures,
a quarter of employed Filipinos are really working in the agricultural sector, which is made of four sectors, the farming, fisheries, livestock, and forestries. Dito lamang sa probinsya natin, 890,000 hectares are portioned for farmlands with 83,000 farms, no? At sa ating mga Filipinos, embedded na sa atin ang psyche kung kaalaman at perception na talagang pag economics ang babasehan, mauuna ang agriculture, no? Nasa isip na natin yan na tayo ay agricultural country. O kaya hindi mawawala na agriculture ang isa sa source of economic income. Pero gaya nga ng sinabi ko, itong COVID-19, nag-cause ito talaga ng economic turmoil. So actually globally, ito naapektuhan yung sektor sa ating lipunan, primarily ang agriculture. Ramdam natin yung pagtaas ng mga bilihin, remnants pa po ito ng pandemic, pati na rin sa mga kasalukuyang issue na nagaganap globally. So kasama na yan yung man-made at natural disaster. So ngayon, sa epekto ulit ng konteksto ng pandemic, umusbong yung tinatawag natin creative skills ng mga Pinoy. Siguro out of boredom, pero nandiyan na rin yung out of necessity, no? Na sobrang strict ng lockdowns, kailangan gumawa sila ng mga paraan, no? At maging resourceful. Yes, yun yung ano. So gumawa sila yung production at supply ng mga produkto sa pang-araw-araw, no, para makatuwang sa pang-araw-araw sa lamesa. So doon umusbong yung tinatawag nating household at community gardens, no? Nawili sila sa pag-garden, nauso yung plantito at plantita. Tsaka yung Isa ka rin ba sa mga ganon? well, hindi pa naman, pero yung pamilya ko Malapit na. talagang ganun sila. Okay, so tsaka yung vegetation, pagtatanim sa mga kanilang bakuran. So dito na pumapasok yung inisyatibo ni 2D Albay, no, patungkol sa agricultural projects. So well, hindi muna ito yung tinatawag nating AYFP dahil nagsimula ang programa sa pagtatag ng isang community vegetation competition. Tinatawag ito na Edible Landscaping sa Barangay Season 1. Dito nagsimula yon. So ang purpose nito ay to initiate a pandemic recovery response project which seeks to yield food security and organic farming technology within the public's reach. Yun ang root nito, no? So linawin ko lamang na this is to invite the people primarily in our good province na to be resilient during the hardships of pandemic. And of course to promote the importance of agriculture and make it and its problem surface in the mainstream para mapag-usapan at kalaunan makabigay tayo ng solusyon yung mga kakulangan at problema sa sektor. Kasi kung titingnan natin, maraming nagtataka, naiinis, di ba? We're an agricultural country pero hindi nila ramdam dahil sa taas ng presyo. Una yan, kawalan ng oportunidad at maayos na trabaho at wage sa agricultural sector. Pati na rin ang support sa farmers, no, na nagre-result para i-discourage pa lalo ng mismong farmers na din-discourage ang kanilang mga anak na tumalikod na sa kabuhayan ng kanyang pamilya. At i-pursue na lamang ang ibang profesyon na talagang prioridad ng komunidad. So, nandyan na yung madalas na obserbasyon ng marami, no, na dumarami yata ang import sa atin ng mga agricultural sector mula sa ibang bansa. Yung bigas mismo, yung sibuyas, bawang, pati isda, yung galunggong, no, kung nabalitaan nyo yun, na ini-import na rin ngayon. Pero hindi ko sinasabi na, o pagdating dito sa galunggong na yan, dahil pwedeng kadahilanan yan dahil sa free market system, o di naman kaya talaga yung problema sa production pang-lokal, merong deficit. So balikan ko lamang itong sa edible landscaping. Bilang pagbibigay konteksto sa AYFP, sabi ko nga kanina, itong edible landscaping ay isang community-based program sa paraan ng isang competition ng pagtatanim ng mga gulay without using fertilizer. At saka ibinebenta. So this aim, no, to augment livelihood of target sectors in certain community here in Albay. So example dito yung 2D edible landscaping sa barangay daycare project. So makasali dito yung mga child development workers bilang participants na magtanim for the very purpose of, number 1, to learn new skills via learning ways of agriculture. Meron kasi ditong binibigay na training on basic natural farming aside from that. So aside from that, meron ding training on basic culinary on how to cook healthy dishes using their harvest. So practical lang atake nitong programa. So dahil hindi lang basta tatanim ang mga kasapi dito, kundi may skills enforcement na binibigay. So pangalawa, yung promotion and adaptation of
sustainable farming practices. Lastly, yung to enhance resiliency during pandemic in terms of making the program as a source of livelihood by selling their very own harvest. Aside from that, meron din na the fact na itong program may competition, may pa-price din ito. Yes. Madam. So ang price niyan, binigyan ng pondo 229,000, inhati ito sa major, special at consolation prize. Well, sa Kamalig nga, yung sinabi ko kanina, Barangay Salugan ang first cluster winner at yung second cluster winner yung Tagoytoy. No? So ito yung edible landscaping sa Kamalig. So yun lamang para naman sa second question ko, siguro kanina na-cover na, pero gusto ko lang pa rin linawin, 'di ba, partner Nina? Siguro kailangan lang ma-clarify pa, ano nga ba yung thin line or ano ba yung difference between itong Albay Young Farmers Program dito naman sa edible landscaping, dahil parang may pagkakapareho kung sa unang pagkakarinig or pagkakakita or pagkakabasa talagang hindi natin agad makita. Baka lang magkaroon ng confusion sa ating mga listener, no? So, pwede po bang kahit short elaboration lamang? Okay. So, kung mapapansin nyo nga, na itong programa na edible landscaping during its early days, piling bayan lamang yung naabutan ng benepisyaryo. So, actually, ito ay ang AYFP ngayon, ang Albay Young Farmers Program, ay ikalimang season na ng edible landscaping program. Wow, so ibig sabihin, ikalima na. Yes. So in nakailang essence season na pala ito. Oo, actually. So in essence po, si AYFP is an offshoot ng flagship program, itong edible landscaping. So which targets the participation of grade 4 students of schools, under schools division offices of Legazpi and Albay. So sa makatuwid, lahat ng schools under that SDO in anticipation, during the initial conception, sa face-to-face classes na natutuloy na nga ngayon, sila yung target, So this is of course under the able leadership of Congressman Joey Salceda through to the Albay office in partnership with DepEd, Department of Agriculture. Lagi naman Regional Office 5, Department of Agricultural Training Institute, and of course our very abled and helpful learning sites for agriculture here in Albay. And of course the private institutions who are very supportive of this cause. So again, si AYFP, Albay Young Farmers Program, aim to integrate the project in the curriculum of edukasyon, pantahanan at pangkabuhayan. At sa bisa nga ng memorandum na pinirmahan ng mga nasabing partners ay successfully na ipaloob yung curriculum, yung programa sa curriculum. Tama ba yung EPP? Yes, ng elementary tayo. Yes, so i-integrate dito sa AYFP. Yes. So parang ang inisyatibong ito ay para buhayin din kung ano yung mga natutunan natin when we were just in elementary, during elementary education, at talagang pagbutin at pagtibayan pa ito dahil yun nga sa sinabi kanina, ang pagiging resourceful lalo na amidst this pandemic talaga ang ito na rin ang future natin at maaasahan, di ba? Kumbaga sa murang edad, grade 4, talagang kapag marunong ka, hindi ka magugutom, di ba? At saka yung yung essence ng itong AYFP, bakit tina-target natin yung elementary? Dahil para at least mas sa murang edad, ma-inculcate na natin sa kanila yung importansya ng farming, Tama. Okay. So maraming salamat sa pagsagot ng aking katanungan. Ikaw ba, partner Nina, ay meron ka din bang tanong or mamaya na ba? Dahil parang medyo tayo ngayon, interactive lang muna yung okay lang, batuhan natin ang question itong si James na kasama natin ngayon. Nina, sir, or mamaya na lang? Ako na lang muna yung magtatanong ba? Sige, ako na lang muna, Kasi meron pa akong ibang katanungan. James, super lang kami. Curious lang kami, pati yung mga listeners. Ano nga ba yung ginagawa o ano nga ba itong mga program phases? Dahil nasabi mo na nga, ano yung AYFP, saan ito nagsimula, ano yung ginagawa nila, ano naman yung pagkakaiba ng AYFP sa edible landscaping. Ngayon naman, gusto naman malaman ano ba ang proseso or ano ba yung program phases o mga series of activities, ano bang ginagawa ni AYFP? Okay. So, ang AYFP po ay merong 3 phases. Para sa kaalaman, nagsimula ito sa first phase
no, noong June, at inaasahan magiging successful next year. June rin ang katapusan. So merong bilang tayong 1 taon no, sa programa para mailapat talaga ito. So ang 3 phases natin na yan ay nahati sa una, first phase, si food sustainability. Okay, pangalawa, si food consumption, tsaka si food marketing. Okay, so dito muna tayo sa first phase, si food sustainability. So under nito ang implementation plan na capacity building. So, ito ang sinasabi nating pivotal phase ng program. Dito ginaganap yung partnership with different government agencies, no? Yung paghingi natin ng tulong sa mga abled partners natin, no? So, isa sa pinakamalaki pa under this program at yung essence niya ay yung trainings na binibigay para sa teachers sa EPP na hahawak at magmamando ng programa sa kada eskwelahan dito sa SDO Albay at Legazpi. So aside from that, i-summarize ko lang, no. So meron tayo training sa basic farming, strategies, technical support po yung mga binibigay ng trainers. So talagang sa tuturuan teachers. din Yes, kung paano magtanim. Opo. May mga technical support, no, para magabayan ng teachers natin yung mga estudyante, no? Okay, so importante ito, no, para mas maging epektibo at mas komprehensibong maibigay ng mga guro ang tunay na adhikain ng programa. So talagang may methodology talaga? Opo, totoo At po talagang gusto nitong i-target yung objectives nito. Kaya Yes. mas nakalimutan ko yung yung proper term kaninang dapat sasabihin ko pero nakalimutan ko bigla. Kaya talagang alam natin na efficiente at talagang meron itong magandang resulta para sa ating lahat at meron Opo. din itong ibibigay na magandang outcome. Hindi lang para sa atin, kundi para din sa kalikasan. So karagdagan ko lang, no, under this phase 1 meron pa tayong site preparation. Ito yung pagtatamnan ng mga gulay. So may guidelines tayo dito, no. So next yung implementation. Ito yung period kung saan sila magtatanim ng mga binigay na binhi, no. Yung mga seeds para dun sa mga participating schools. And then yung monitoring na sinasabi natin. So gaya ito sa mga sinaunang programa, ang katulad ng sa edible landscaping sa barangay program, magpapasa rin po ang mga participating schools natin ng kanilang accomplishment report. Documented po ito and mga updates ang nilalaman nito about sa development ng kanilang mga tanim. So paperless po ito gagawin at isasubmit through Google Forms. So siguro proceed ako sa phase 2, no? So si phase 2 yung food consumption. So objective dito ay mabigyang kaalaman ang mga bata, guro at pati ang mga magulang na malaman ang mga magagandang dulot sa kalusugan ng mga gulay at itinatanim. So in essence, itong food consumption, yung mga naitanim nila ay after ma-harvest, no, pwede nila yung gamitin, no, para sa kanilang pangsarili. At saka after nun, meron parang magbibigay ng symposium, no, galing dito sa programa at i-explain sa kanila anong kahalagahan nun, anong nutrisyon na may bibili, particular na sa mga bata. At ang panghuli nating phase, itong food marketing, no. Ito yung third and final conclusive phase ng AYFP. So, dito magkakaroon ng tinatawag na Harvesting Festival. Ito yung culminating activity for the students in partnership with the DTI. Dito mabibigyan ng avenue ang mga estudyante to sell the excess produce from their harvest. So with this, we are expecting, no, this will encourage the students and develop their entrepreneurial skills o mamulat man lamang at magkaroon ng interest apart from acquired learnings inside the classroom. So they will be setting up booths dito in one area, and from there they will sell their harvest to the public. So kung ano man ang malikom nila doon sa food marketing phase ay will be divided among the student participants for their personal utilization. Yun lamang Yun lamang ba? Meron pa? Well, yung sa guidelines siguro pwedeng Siguro pahapyaw? Pahapyaw. Okay, sige. Well, sa guidelines, kailangan po magkaroon ng specific
plots o yung pwedeng gamitin ng mga schools, yung tinatawag nating gulayan sa paaralan plots, para kung saan sila magtatanim. So, ang nakasabi dito, participants are only allowed to use a single area for planting. So, maaari silang gumamit ng iba't ibang planting practices. Halimbawa na dito yung biointensive gardening, multi-cropping system, organic farming, nursery establishment system, yung urban container gardening. So yan, pwede yan nila yan gamitin. Yes. Pangalawa, syempre kailangan nilang ma-secure yung area at sila yung magiging responsable sa pag-aalaga ng kanilang mga tanim. Pangatlo, kailangan din sundin ang mga provided na training plan for the implementation of the program. So may i-distribute na training So, program. siguro, yun na yung pahapyaw din ng mga guidelines natin, no? Siguro, kung may ibang detalye pa silang kailangan malaman, ipopost naman yan sa page or Yes, available yes. doon sa page na pwedeng i-visit ng ating mga listeners or yung mga nanonood sa atin via Facebook Live ngayon, di ba? So, all in all nga, balikan natin, meron tayong ilang program phases, etong AYFP. Oo, bali meron tayong tatlong Program phases. Okay, program so phases. ganon kakomprehensibo at ang pagiging planado ng programang ito, no? Ang AYFP at its 5th season. Yes. Tama ba? Yes, so, tama. okay. 5th season. Siguro for my last question na lang, James, ano? Ano na nga ba yung mga nagawa? Kung meron na ba? Yes. Meron na bang mga nagawa? At kung meron na, ano din ba yung mga ginagawa pang kasalukuyan itong AYFP? Okay, so actually yung AYFP, nagsimula kami nito sa pagkuha ng mga gardening tools mula sa Department of Agriculture. Nagbigay sila ng set of tools para sa distribution of tools na isinagawa ng Brigada Eskwela. So nakapagbigay tayo ng 244 set of tools, no, sa lahat ng paaralan sakop ng SDO Albay at Legazpi. So pinuntahan po natin yan isa-isa ng mga eskwelahan. Nangyari na din yung nakaraan, yung pinakauna, of course, yung edible landscaping. Dito, libre rin po yung mga tools. Aside from tools, merong seed money. Wow. Oo, na So binibigay. talagang At seeds, well-supported libre naman na. talaga ito. Opo, libre ito Para lahat. mas maayos na makapag-participate. Oo. Tsaka parang yun yung magiging capital nila, no, doon sa sa programa. So pinaka-recent yung gulayan sa paaralan, merong 22 schools na naging beneficiaries nito from Matnito to Pulangi, and the most recent na ginanap this August, no, yung training of trainers, 300 attendees. So yun ang recent ngayon na mga nagawa Yes. at mga ginagawa Okay. ng AYFP. Maraming salamat at dahil siguro iyan lamang yung mga pinaka-fundamental or mga pinaka-importanteng mga bagay na kailangan natin malaman ngayong hapon tungkol sa AYFP dahil tayo ay nakikinig pa rin ngayon sa ating introduksyon. Ano nga ba itong programa? Ano ang composition nito? Saan ito nagsimula? At ano ang ginagawa ng AYFP? Sa ngalan pa rin, under pa rin ito ng mga proyekto sa ngalan ng ating Congressman of the 2nd District, Joey Sartes Salceda. Dahil tapos na rin naman tayo sa mga pinaka-importanteng mga tanong na ibinati natin at sinagot naman nitong ating kasamang natin ngayong araw, si James Indaya. Marapat lamang siguro, partner Nina, na ulitin kaya natin yung question dahil meron tayong question of this Saturday. Yes, Para sa mga listeners na kailangan nilang sagutin dahil hindi lang sila nakinig. Meron pa silang tsansa na manalo ng papremyo, that is 100 peso worth of load card or load. 'Di ba? From the AYFP coordinators. So ano nga ba ulit yung question natin? So, para ulitin, ang question ulit natin ay, if ang first season ng program na ito ay ang Edible Landscaping Program, pang-aling season naman ng AYFP? In short, yung pangalawang question, yung pangalawang phrase doon ay pang-ilang season po. Pang-ilang season na ang AYFP or itong Albay Young Farmers Program. Sagutin lamang po at kailangang i-like ang page. Yes, Ng- like ang page ng Albay Young Farmers Program. At i-share. i-share Tama? ang post. Okay. At Bago mag-comment. dun sa post, yes. Para ma-verify ng ating mga organizers or coordinators or staff kung
kwalipikado ka nga bang makareceive ng papremyo, no, kapag tama ang iyong sagot. So yan nga po ang question of the day. At wag natin kalimutan na kung meron tayong katanungan ngayong araw, meron pa rin naman kayong tsansa na manalo sa susunod na Sabado, dahil next Saturday, gusto ko lang na ipaalam sa ating mga listeners, dahil next Saturday po ay 1 hour na ang Agri ka ba? Usapang Agri, Usapang Kabataan, AYFP sa GB. Kaya mas marami tayong oras na mapag-usapan ang mga bagay-bagay at mga importanteng impormasyon na dapat nating malaman about sa AYFP. At meron tayong mas maraming tsansa na hindi lang makinig, kundi manalo ng mga prizes by just answering the question from our staff of or coordinators of this AYFP program. Tama po ba? Okay, so dahil dyan, maraming salamat, no? Iwanan nyo na lang po ang inyong mga komento sa Facebook page ng AYFP. Yes? Okay. I-plug ko lang, ma'am, na dito sa AYFP, magkakaroon po pala tayo ng AYFP October Fest 2022. So, yes? Mag-visit na lang po sila sa Facebook page ng Albay Young Farmers Program para makita yung mga samut-saring aktibidades ngayong Oktubre. At speaking of activities, no, dahil nasambit na din naman itong kasama natin si James, yung isa sa mga aktibidad dito, gusto rin natin malaman or gusto natin ibahagi sa mga listeners, ano pa ba yung ibang mga nakasalang at kailangan natin or i-look forward natin na mga activities ng AYFP partner Nina? Ayun. So, sa October 14 na, magkakaroon tayo ng tree planting activities sa AYFP. And sa October 15 naman, magkakaroon ng another episode of Agri ka ba? Dito ulit sa AYFP sa GB. Sa October 21, magkakaroon ng mangrove outplanting. Sa October 26 naman, magkakaroon ng Albay in Action on Climate Change 2022. And lastly, sa October 28, magkakaroon ng Coastal Cleanup Drive. Maraming salamat para dyan sa mga list or sa calendar of activities natin. At kung meron bang mga detalyeng na-miss kami, available naman ito sa Facebook page ng Albay Young Farmers Program. Okay, so i-like nyo lang po ito sa Facebook page. Again, it's Albay Young Farmers Program. At kami ay nagpapasalamat dahil kayo ay nakinig at nakisama sa amin ngayong hapon nito dahil ito naman talaga yung pinaka-premiere episode. Wow! Episode podcast ng ating programang ito. Under pa rin sa Tuli sa GB. Maraming salamat sa ating mga nakasama ngayong hapon. Kasama natin si Kuya Nems Flora, syempre si Trisha Marie Litana, andyan din, gusto ko rin i-acknowledge ang ating director, Edwin Peralta, at ito si Joshua Bino, andito din, nakikita ko rin, kasama si Christine Peralta, hello! At kasama rin natin dito, syempre, ang parang, pamilya ito sa Reforma, si Isabel C. Wow, parang anak ba to ng may-ari ng isang mall? At syempre, hindi natin pwede kalimutan, maraming salamat kay James Indaya. Pwede ka nang makapag-review para sa iyong midterm exam. At sa muli, tayo ay magkita-kita sa susunod na Sabado para sa Agri ka ba? Usapang Agri, Usapang Kabataan, AYFP sa GB. At ito po ang nakasama ninyo ngayong hapon. Ako po si Francia May Boras. At ako naman si Nina Del Rio. Nagsasabing salamat po, asin, see you sa next Sabado. Goodbye. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.